Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bidor. Taong 1987, Matalam, Cotabato. Itong mga panahong ito, may asawa itong si Bidor na pangalan ay Jonah. Bago sila magkakilala, kuno-kunong aswang na itong si Jonah. Bagaman alam ni Bidor ang tungkol sa istorya nito, hindi niya yon pinakinggan. Di hamak na mas nangibabaw ang kagandahan ni Jonah sa kanya kumpara sa mga paninirang puring naririnig niya ukol dito. Mabait naman itong si Jonah. Bagaman sakto lang ang kagandahan, lubos niya yung naaasahan sa kanilang tahanan. Masipag din ito at halos sumama yun sa kanya sa lahat ng kanyang trabaho. Sa ilang buwang pagsasama, naging maayos naman ang lahat. Halos araw-araw ipinaparamdam nito kung gaano siya dito kahalaga. Akala niya magiging masaya na sila sa kabila ng mga kadugo niyang tutol sa kanilang relasyon, pero hindi niya lubos inaasahan na paparating pa lang pala ang kanilang kalbaryo. Ilang buwan pa ang lumipas matapos nilang bumukod, paulit-ulit na silang pinaparamdaman ng kanilang mga kadugo. Halos araw-araw yung bumibisita sa tahanan nila para lamang balaan siya. Sa kabila naman ng mga naririnig ni Jonah ukol sa paninira ng mga ito, hinahayaan lang naman niyang magdesisyon ang kanyang karelasyon ukol dito. Wala siyang pakialam kung malason man ang isipan ni Bidor ng mga kadugo nito. Basta ang mahalaga para sa kanya, wala siyang ginagawang masama. Nang dumating na sa puntong medyo naguguluhan na noon si Bidor, doon na siya nagpasyang kausapin ang kanyang asawa. Isang araw, pagka-uwi nila sa kanilang tahanan, napansin naman ni Jonah ang pagiging matamlay nito. Dahil dito, agad naman niya yung tinimplahan ng kape habang kinakausap ng malumanay. Ayon sa kanya, na kung may problema yon, wag yung magdalawang isip na kumprontahin siya. Ilang beses na din naman siyang nagpaliwanag ng pangbibintang ng mga ito sa kanya, kung kaya't inaasahan niyang hindi na nila pag-uusapan ni Bidor ang tungkol sa bagay na yon. Subalit, makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan naman yung tumingin sa kanya habang mahinahong nagwiwika ng, "Hindi ko na alam kung sino pa ba ang paniniwalaan ko sa inyo. Wala naman ako nakikitang masama sa'yo, kaya hindi ko alam kung bakit may bulong-bulungang umiikot sa iyong pagkatao. Aswang ka ba talaga? O mali lang ang hinala ng pamilya ko? Pasensya ka na, pero mukhang kinakailangan na muna nating maghiwalay pansamantala." Kahit masakit man para kay Bidor na sabihin yun sa kanyang asawa, alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niya yung gawin. Bukod kasi sa nakakatanggap na siya ng pagbabanta sa buhay nito, marami na rin sa kanyang mga tiyuhin ang nanindigang hindi yun titigil hanggat hindi sila tuluyang naghihiwalay. Dagdag pa ng iilan sa mga ito, huwag niyang hayaang lumala ang sitwasyon na kanyang kinakaharap. Magdudulot lamang yon ng kalungkutan sa kanyang buhay, lalong-lalo na sa pamilya ni Jonah. Nang marinig naman ng asawa niya ang kanyang sinabi, agad naman yung pumasok sa loob ng kanilang silid habang palihim na umiiyak. Paglabas nito, dala-dala na nito ang kanyang gamit at kasabay nito ang mahinahon nitong paglabas ng kanilang bahay. Matapos naman niya yung masilayan, minabuti niyang pigilan ang kanyang nararamdaman alang-alang sa sarili nitong kaligtasan. Sa paglipas ng mga araw, pinili na ni Bidor na bumalik na sa kanilang pamamahay. Nang malaman naman ng kanyang mga kadugo ang kanyang pagbalik, nagsagawayo ng isang maliit na pagdiriwang, pagpapakita na labis silang natutuwa
sa ginawa nitong desisyon. Bagaman hindi niya masikmura ang pagsilay sa pagmumukha ng mga ito, pinilit niya roong makisama. Sa isip-isip niya, kinakailangan niya yung gawin alang-alang sa humiwalay niyang asawa. Kahit alam niyang wala na silang pagkakataong muling magsama, magiging masaya siya kung sakali mang malagay na sa tahimik ang buhay nito. Ilang buwan pa noon ang lumipas, unti-unti na ring nakakalimot ang pamilya ni Bidor. Upang hindi siya roon maburyong, itinuon niya ang kanyang sarili sa pagtatrabaho. Akala niya magiging kontento na siya sa ganoong sitwasyon, pero nang malaman niyang may bago ng kasintahan ang kanyang dating asawa, hindi niya maiwasang makaramdam ng matinding kalungkutan. Magmula noong nalaman niya ito, araw-araw na siyang umiinom at gumagawa ng iba pang mga bisyo. Hindi rin siya noon mapigil-pigilan ng kanyang mga kadugo, gawa ng paulit-ulit niyang inilalahad rito na yon ang may kasalanan kung bakit nagkanda leche-leche ang kanyang buhay. Dahil sa pagsisisi niyang yon, kung kaya't wala na ring naglakas pang loob na makiramay sa kanya. Habang nagpapakalulong sa alak itong si Bidor, doon niya nakilala ang mga barkada niya sa bisyo. Gabi-gabi nagliliwaliw sila na para bang wala silang iniisip na trabaho kinabukasan. Lahat din ng kanyang problema ay inilahad niya sa mga ito, gawa ng ang pakiramdam niya parang yun na ang bago niyang pamilya. Alam naman niyang isang pagkakamali ang paglalahad ng sikreto sa ibang tao, pero yun lamang ang paraan para maibsan ang kalungkutan na kanyang nararamdaman. Isang gabi, habang nag-iinuman sila sa tindahan ni Aling Gracia, hindi nila namalayang gabing-gabi na pala. Matapos nilang maubos ang ika-4 na bote na binili nilang alak, agad namang kumatok sa tindahan itong si Bidor para bumili pa ng isa. Nang masipat naman yun ng kaibigan niya, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ito ng, "Oy Bidor, tama na siguro to. Bukas naman yan. Magkikita-kita pa naman tayo eh. Tsaka, hindi tayo pwedeng mahuli bukas. Alam mo naman, di ba? Marami tayong trabaho. Mapapagalitan tayo nito panigurado eh." Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Huwag kang mag-alala. Akong bahala kay amo. Umupo ka lang dyan. May lakas ka pa namang maglakad pa uwi ng bahay ninyo eh." "Tsaka, tingnan mo yung mga kasama natin. Wala pa yung balak umuwi." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala na nga yung nagawa kundi ang sumunod sa nais niya. Pagsapit ng hating gabi, doon pa lamang sila naghiwa-hiwalay. Yung mga kaibigan niya, magkakasamang umuwi, samantalang siya, nag-iisa. Salungat kasi sa bahay ng mga ito ang tahanan niya, kung kaya't kinakailangan niyang baybayin ang madilim na daan nang walang kasama. Sa pagdating niya sa kanyang tahanan, di pa man siya doon gaanong nakakalapit, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang masilayan ang isang taong nakatayo sa tabi nito. Habang papalapit siya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanyang mga mata ang maamong pagmumukha ni Jonah. Pagkurap ng mga mata nito, agad namang napansin ni Bidor ang namumula nitong mga mata na siyang naging sanhi upang dahan-dahan siyang mapaatras. Subalit, bago pa man siya makalabas ng kanyang bahay, mahinahon naman itong hinawakan ng kanyang pananamit habang nagwiwika yun sa kanya gamit ang napakalalim nitong boses na parabang pinaghalo-halong tinig ng lalaki. "Ito ang gusto mong makita, Bidor, hindi ba? Tama ka. Totoo ang sinasabi ng mga kadugo mo. Masaya ka na. Tinanggap ko ang tadhanang nararapat talaga sa akin. Noong kasama kita,
Wala akong balak na maging tagapaghalili ng aking ina. Pero yung ipinadama mo sa akin, walang katumbas na galit yun. Akala ko sa lahat ng lalaki sa mundo, ikaw lang ang maaasahan ko. Akala ko, habang buhay mong iintindihin ang buong pagkatao ko. Pero yung mga akala ko, akala lang pala. Hindi ikaw ang taong tinutukoy ng puso ko. Galit na wika ni Jonah habang paiba-iba ang tinig nito. Pagkarinig naman ni Vidor sa sinabi ng dati niyang asawa, tumulo na lamang ang luha niya buhat sa labis na lungkot at pangungulila rito. Pinilit niya pa noong magsalita pero pakiramdam niya, mismong ang kanyang puso ang pumipigil dito. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman niyang nasipat ang isang dambuhalang uwak na biglang dumapo sa bubong ng kanyang bahay. Pagkalapag nito, agad naman yung nagpalit anyo at kasabay nito ang biglaan nitong paglundag sa kanilang harapan. Pagsilay niya sa nilalang na yon, dali-dali naman itong nilapitan ni Jonah at niyakap. Matapos niya yung masilayan, napagtanto niyang yon ang asawa nito. Maya-maya pa, pagbalik nito sa kinaroroonan niya, halos hindi na niya mawari kung ano ang gagawin niya. Lasing na lasing pa noon si Vidor pero yung takot at kalungkutan sa kanyang katawan naghalo-halo na. Nanginginig na rin ng husto ang kanyang mga kamay, indikasyon na ninenervyos na siya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, patuloy lang naman ang panunumbat ng dati niyang kinakasama sa kanya. Wala naman siyang nagawa noon kundi ang makinig, lalo pat alam din niyang nagsasabi yon ng totoo. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong tinalikuran habang inilalahad ang isang babala na sinadyang ipaalam ng babae sa kanya. Abisuhan mo ang iyong mga kadugo. Sa mga susunod na araw, sa pagpapatuloy ng kabilugan ng buwan, hindi ko sila lulubayan. Kaluluwa ko ang kinuha nila. Kaluluwa rin nila ang magiging kabayaran nito. Kung gusto mo akong pigilan, iisa lang ang paraang maaari mong gawin. Pero binabalaan kita, Vidor, hindi kami basta-bastang magagabi sa inyo. Paninindak ni Jonah sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung tinubuan ng pakpak at kasabay nito ang mabilisan nitong paglaho sa kanyang harapan. Sumunod din dito ang asawa nito kung saan bago yun lumipad, kitang-kita niya kung papaano manlisik ang paningin nito habang pinagmamasdan siya. Sa pagbalik ng normal sa paligid, nanginginig namang naglakad itong si Vidor papasok ng kanyang bahay. Yung pakiramdam niya noon, pinaghalong awa, pangungulila at takot para sa mga taong naging parte na ng buhay niya. Sa kanyang asawa naman, labis siya roong naaawa at nangungulila gawa ng alam niya sa kanyang sarili, hindi yon ang pagkakakilala niya rito. Nakilala niya si Jonah bilang masaya at mapagmahal na tao, taliwas sa Jonah ang kanyang nasilayan noong gabing yon. Sa paghiga niya sa kanyang silid, agad naman niyang napansin ang pagtulo ng kanyang mga luha. Hindi naman siya noon umiiyak pero yung kalungkutan sa kanyang pagkatao parang hindi na niya kayang itago. Kinaumagahan ng mismong gabing yon, nagpatuloy si Vidor sa kanyang gawain sa kabila ng mga babalang natanggap niya. Imbis na matakot siya noon para sa kanilang mga kaligtasan, mas pinili niya pa ring gabi-gabing makipag-inuman. Sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang bisyo. Kung ano-ano na rin ang ginawa niya kasama ang mga kaibigan niya, makaramdam lamang ng pansamantalang ginhawa. Tuwing umuwi rin siya noon, paulit-ulit na nagpapakita itong si Jonah at kasabay nito
ang galit nitong pakikipag-usap sa kanya. Pero sa kabila ng mga babalang kanyang naririnig, ang tanging inilalahad niya lamang doon, gawin nito kung ano ang gusto nitong mangyari. Ayon pa kay Vidor, hindi niya yun pipigilan, gawa ng karapatan din itong gumanti. Matapos naman yung marinig ng dati niyang kasintahan, hindi na yun nakakapagsalita pa, bagkus ang ginagawa na lamang nito, lumipad papalayo. Sa pagsapit ng sumunod na linggo, doon na nag-umpisang mabalitaan ni Vidor ang tungkol sa pagkawala ng isa nilang mahal sa buhay. Yung lolo rin nila noon, nagkasakit na, subalit hindi niya pa rin yun pinagtutuunan ng pansin. 2 araw pa ang lumipas, bigla namang kumalat sa kanilang pamilya ang sakit nito. Dahil dito, para na yung kalbaryo sa kanilang angkan, ngunit pinipili niya pa rin wag doong mangialam. May iilan namang tumulong sa kanilang albularyo noon, kung kaya't agad din naman nilang nalaman ang pinanggalingan ng sakit. Ayon sa mga ito, kinukulam at inaaswang ang bawat kadugo nilang may malubhang karamdaman. Dagdag pa ng mga albularyo na, sino man ang may kagagawa nito, wala yung balak na sila'y buhayin pa. Pinag-ingat din ng mga ito si Vidor pero nagpatuloy pa rin siya sa kanyang bisyo. Kapag kinakausap siya ng mga albularyong yon, ang tanging sinasabi na lamang niya, wala siyang pakialam kung patayin siya ng mga nilalang na yon. Ang mahalaga para sa kanya, malasing at mapuno ng usok ang baga. Hindi na rin niya hinangad na mabuhay pa ng matagal sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala ng saysay ang kanyang buhay. Nang marinig naman ng mga albularyo ang kanyang sinabi, pilit naman siya nitong pinayuhan ukol sa kanyang mga salita. Naniniwala ang mga albularyong yon, nasasabi lamang ito ni Vidor dahil sa matinding kalungkutan na kanyang dinaranas. Vidor, huwag ka sanang panghinaan ng loob. May awa ang Diyos. Hindi ka niya ilalagay sa isang pagsubok na hindi mo mapagtatagumpayan. Bakit ka nagsisisi? Gayong para naman sa kapakanan niya ang ginawa mo. Tama lang yun. Huwag mong ilugmok sa problema ang sarili mo. Payo ng isang albularyo. Huwag niyo akong alalahanin. Alam ko ang ginagawa ko. Tsaka kahit anong sabihin niyo, hindi niyo mababago ang pasya ng puso ko. Sige na, pasensya na sa abala. Uuwi na ako. Sagot naman dito ni Vidor. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang pinutol ang kanilang usapan sa pamamagitan ng paglakad papalayo sa mga ito. Pagdating niya noon sa kanyang pamamahay, agad naman niyang binuksan ang naiwan niya roong alak para tunggain ito ng mag-isa. Habang nagpapakalasing siya, pinipilit pa rin niyang magbalik tanaw sa nakaraang buhay niya. Hindi niya lubos maunawaan noon na ang masaya niyang buhay noon ay naging kalbaryo na sa pangkasalukuyang panahon. Kapag iniisip nga ito ni Vidor, para siyang masisiraan ng bait. Yung tipong abot kamay na niya ang inaasam niyang buhay, subalit dahil sa kanyang mga kadugo, naglaho na lamang yon na parang bula. Kinagabihan noong mismong araw, patuloy pa rin siyang umiinom ng alak habang bukas ang pintuan ng kanyang bahay. Sa paglalim ng gabi, muli niyang nasilayan ang asawa ni Jonah na dahan-dahang naglalakad papalapit sa entradang pintuan ng bahay niya. Pagharap nilang dalawa, agad naman niya yung inanyayahang pumasok, subalit pagdaan ito sa pintuan, bigla naman siya nitong sinunggaban at pilit kinaladkad patungo sa dulong parte ng kanyang tahanan. Hindi pa nakontento ang nilalang na yon, paulit-ulit pa siya nitong inundayan ng saksak sa kanyang bewang hanggang sa dumating ang puntong mapasukan na siya ng dugo. Sa puntong yon, inaasahan na ni Vidor na mamamatay na siya sa kamay nito,
Subalit bago pa man siya gawa ng pangwakas na pag-atake ng nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang bigla itong pinigilan ng kanyang dating asawa. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, bakas sa kanyang mga mata ang pag-asa at labis na pagtataka. Dahil sa nangyari, agad namang napaatras ang nilalang habang nagtataka yung nagtatanong kay Jonah nang, Bakit? Bakit mo pinigilan ang hangad mong mangyari? Huwag mong sabihing may simpatsya ka pang nararamdaman sa taong ito. Nakalimutan mo na ba? Siya ang nagbigay ng dagok at pumuno ng galit sa puso mo. Hindi ba nararapat lamang na patayin natin ang taong ito? Nang marinig naman ni Jonah ang sinabi nito, agad naman itong sinunggaba ng asawa niyang yon nang walang kahit na anong salitang sinasabi. Pagbuno nilang dalawa, kitang-kita ni Bidor ang pangingibabaw nito sa kahit na anong aspeto ng pakikipaglaban. Inaasahan naman niyang gano'n ang mangyayari, gawa ng alam niyang ang tinataglay na bertud ni Jonah ay ang bertud ng gabunang ina nito. Alam niya rin yon ang bagong pinuno ng kanilang angkan, kaya na may dapat lamang na wala doong makakatalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, saksi siya sa ginawa nitong pagpapahirap sa asawa nito. Pakiramdam noon ni Bidor, wala yun doong nakikitang pagmamahal na para bang ginagamit niya lamang yung panakip-butas. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na ngang nagapi ni Jonah ang kanyang kasintahan. Pagbagsak ng walang malay nitong katawan, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nananatiling walang imik. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman itong dinilaan ang kanyang mga sugat kung saan doon niya nakita ang mabilisan nitong paghilom. Matapos itong gawin ng nilalang na yon, maluha-luha naman yung nagwika sa kanya ng, Kahit anong gawin kong pagtitiis, hindi kita kayang tiisin. Iniwan mo ko. Sinaktan mo ko. Inalis mo sa puso ko ang lahat ng pangakong binuo ko. Kasama ka. Dahil sa sinabi nito, doon na tuluyang tumulo ang luha ni Bidor. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga narinig, minabuti niyang itago ang tunay na rason kung bakit siya nagpasyang iwan ang kanyang mahal. Sa isip-isip niya, mas mainam na gano'n na lamang ang mangyari kaysa naman bumalik pa yun sa kanya na hindi tanggap ng mga kadugo niya. Inaasahan niya ring lilipulin nito ang lahat ng kanyang mga kamag-anak, subalit wala siyang nararamdamang anumang galit ukol dito. Alam ni Bidor na dapat lamang na mangyari ang bagay na yon, buhat sa pagiging tutol nito sa kanilang relasyon. Makalipas pa ang 3 gabi, nagwakas na nga ang kabilugan ng buwan. Kasabay ng pagwawakas nito ay ang paglamo naman ng karamdaman sa kanyang pamilya. Imbis na tulungan ni Bidor ang mga ito, minabuti na lamang niyang umalis sa kanilang lugar sa lalong madaling panahon. Hindi niya yun ginawa dahil sa wala na siyang nararamdamang awa, bagkus ginawa niya ito para mailigtas ang kanyang sarili mula sa panganib na maaari siyang mabaliw dulot ng mga nangyari. Halos ilang araw din siyang naglakbay noon na ang tanging dala-dala lamang ay ang iilang piraso ng kanyang damit pang itaas at pangbaba. Nang makarating siya sa isang bayan, pansamantala siya roong nanirahan. Hindi naglaon nang makahanap ng isang magandang trabaho itong si Bidor, pinilit niyang muling mag-umpisa sa wala. Sa kanyang pamumuhay sa lugar na yon, nakatagpo siya ng isang babae na halos kaparehas din ng ugali ng kanyang dating kinakasama. Naniniwala siya noon na ang babaeng nakatuluyan niya ay ang isang bahagi ng kaluluwa ni Jonah na kasabay nitong nabuhay sa mundong ibabaw.
May paniniwala kasi noon si Bidor ukol sa 4 na bahagi ng isang kaluluwa ng tao. Ayon sa kanya, yon ang dahilan kung bakit hindi tayo perpekto sa mundong ito. Kasabay ng ating pamumuhay sa mundong ibabaw ay ganun din ang iba pang bahagi ng ating kaluluwa. Naniniwala siya na kapag tayo'y pumanaw, ganun din ang iba pa nating bahagi. Lumipas pa ang mga taon, nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Nagkaroon si Bidor ng 3 anak, kung saan napalaki naman niya yon ng may takot at respeto sa kapwa nila tao. Sa paglipas ng panahon, minabuti niyang wag nang isipin ang tungkol kay Jonah upang tuluyan ng makalaya ang sarili niya. Bago pumanaw si Bidor noong 2010, ibinahagi niya sa kanyang panganay na anak ang tungkol sa kwento ng dati niyang kasintahan at ang palaging bukang bibig ng mga dati nilang kamag-anak na aswang si Jonah. Okay, opinyon ko sa kwento. Sorry na kaagad dun sa may mga pangalang Jonah, no? Pero kung tutuusin, hindi talaga to yung mga tunay nilang pangalan eh. Pinalitan lang natin, no? So naisip namin na ilagay Jonah. Kasi ang sabi dito nung anak niya na nag-send nito na kung maaari daw palitan ng pangalan itong tatay niya tsaka ito nga si Jonah bilang respeto na rin daw sa mga namaalam. Which is sinunod naman natin, no? Naisip namin Jonah kaya title natin Aswang si Jonah pero hindi ito yung totoong pangalan ng babae. Kaya sa mga babae natin na listeners, subscribers, kung Jonah pangalan nyo sorry na kaagad. Pero ang masasabi ko sa kwento, napakaganda. Sobrang ganda nito, para siyang horror/love story. Kasi tinan nyo una, naririnig na ni Bidor na kuno-kunong aswang si Jonah. Pero nangyari, nanaig yung pagmamahal niya kay Jonah. So nagsama sila, tapos siguro mga ilang taon, yung pambubuyo ng kamag-anak, which is nangyayari talaga to Diba? Kahit hindi aswang yung babae, lalo na pag yung buong mag-anak mo, ayaw dun sa kasintahan mo, mapalalaki man yan, mapababae man yan. Pag ayaw ng buong mag-anak mo dun, gagawa sila ng paraan para magkahiwalay kayo. Ano yung isang pinakamagandang paraan dun? Siraan yung partner mo. Alam ko karamihan sa atin, lalo na dyan sa mga listeners natin na may ganitong pinagdadaanan. Alam ko, danas na danas nyo yan kasi marami rin ako nababasa sa Facebook tungkol sa mga hindi pagkakasunduan, yung mga parents-in-law. Diba? Swerte mo lang talaga kung mabait yung magulang ng partner mo sa'yo. Kasi kung mamalas-malasing ka na talagang yung parang pipigain ka para magbigay ng pera, kadalasan kasi ganito yung issue Diba? Pera talaga yung nangyayari. Pero kapag marami ka naman magbigay, yung nililigawan mo yung buong mag-anak ng partner mo, wala ka talagang maririnig na negative dun. Huwag ka lang papalya, diba? Alam ko karamihan sa inyo talaga nararanasan yung ganito, yung paninira ng buong angkan para magkahiwalay ng partner. Pero yung iba naman na sinwerte, pagpatuloy nyo na yan kasi hindi lahat nabibiyayaan ng ganyang pribilehiyo. Kaya yakapin nyo yan. Okay? Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.